mara dagulog tanin ni isog mo. Hey, you, dagong ang tanini. Are you angry? Angry. Ay, usok ko. Usok ka, di ba? Pag usok ka nito. Usok ka, isok ka nili. Isog. Oh. Are you angry? Nansa naman eh. Ilahan naman nagwakuha ni Kabalo di ay. Kung isog mo niya, mas isog ko ninyo. If you are angry, yes, I'm also angry. And we are angry birds. Tawagan na lang ko ninyo, Randall. Just call me Randall. Pero di ko ganahan ang pangalanan na bayot kayo. I don't like the name. You can trust. Like a gay. Mas gusto na ko Dudong Siga. I like Dudong Matches. Dudong Siga kay Budlaton magugugmata. Dudong Matches because, Dudong Flashlight, anything. Anything you call me if you want. Suchong light. My eyes is like, it's a long story. Taga Bunawan, Davao City, gyud ko. Yes, I'm from Bunawan, Davao City. Pero naanak ko rin nagtambay diri sa Magallanes. But I stay in the waiting shed in Magallanes. Sa ano waiting shed ba? Asa mga tambay? Waiting shed? Waiting shed. Magallanes. Bubuan yung partner. Minus king panagat dito sa Bunawan, wala ni baling ko diri sa downtown. Yes, mathematics is very, very difficult. Minus. Gusto mo talaga kasama na minus, oh. Mathematics. Multiplication. Addition. Subtraction. Nailan ako din usa ka tindera sa karinderya. Yes, I have a girl work in a Sira store. Si Rachel. Just call her Rachel. Ginakasabaan ko niya kay isog daw kay ko. Rachel is very nagger because, I'm very angry. Very angry. Angry. Dolanday. Ang akong racket diri pangpanglab ni og cellphone. Yes, Dolanday. My work and like a baby and loves the cell phone. Snatcher, you said. I am a snatcher in Davao City. Saan man? Pait man. It's like a ampalaya. Ampalaya. Yung palaya. Kau na lang sa may lasa sa ampalaya. Pait. Oh, pahit. Oh. Pahit man. Og dini nagsugod ang gapnog And sa this is the ginabo. story of the stagnant of my life. Wa may naghulat ng jeep eh. Hearing siguro sila na ako dali. Tuwa man tanan dito sa kanto.
Apay sa kabuk. Paktas. Kanta-kanta pa ka. Saan na to ganang pa ka makanta? Alam dahil sa'yo ang tunay na mundo. Kami sa ating Nagtiks-tiks siya. Miss! Miss! Gwapo ka, gwapo ka. Tanaw na to. Makasaway pa ba karoon sa kong buhaton ni mo? Miss! Saman. Pero ka gwapo itong tawag na ako. Miss, nakatunog kag ko ano? Bulgang? Asa na bulkan? Tanawa? Takarwang ka. Hindi ko saan niya. Nagdinom ko na sa mga namin. Uy, Sander! Uy! Tabang! Pulis! Maraming pulis! Ano si Mio? Uy, kumatay si Sander! Bakit mo ni Mio? Ako ba rin? Pugiya pag cellphone na eh. Baliktad naman sa likod ang keypad ani. Palawag ka sa cellphone na eh. Mahalin ba ka ni? Budi ka na anak ko kay. Kani may cellphone. Napay box, napay charger. Sabihan ko bago sugar ng palit. Napay isa ka. Isa ka chicks nagbaktas-baktas. Naginuton ko na sayang na anak ko dres. Taxi! Miss, gusto ang taxi? Nag-ioy, nukagay mo ka sakay ba? Parahan na kami sa? Ay, sige, salamat! Ba't ka? Taxi, taxi! Miss ka na, miss. Mukhang ka na, miss. Ay, sige, salamat! Di mo ka na niya. Dagan ako, dagan ako! Bawal! Gang, Rachel, Naman gang. naulaw dito sa imo gang ba? Anong maulaw man ka? Luta dyan ko ano kung iyabang warlain na sa ginigtirada o ng luspan ni. Alam mo ko na regalo sa mo atong anniversary na to? Okay ra, okay, kasabot man kuha na nga. Huwag ko kayo trabaho, good. Sige lang gang, nahanap mo kayo mga sideline doon. Sa sidewalk. Racket, tirada ba? Luta dyan ko ito. Sige, salamat. Yan! Cellphone. Gang, napa na yung charger, ha? 8 gig ang memory card, ana? Sino siya po nagkagid namang kilid, ani? Ikaw ba? Salamat to yung regaluhan ka, mamili pa mong ka. Ikaw ba? Dali Ano ba? ko cellphone na gang, may pagkapin skandal. Ay, di, delete na rin ako. Ikaw. Cybercrime, ta. Randel, ikaw ba? Di pa, good? Dudong siga na lang. Dong, ikaw ba? Kabalo man ko nga na kay mga sideline, na kay mga racket, pero napasalamat ko na, pero undangin na. Ano man? Dautan ba rin mo sa ilay ng burakit? Dili man, apan, delikado magug kaayo, basta kung sulti mo, undangin na. Gang, Kay kung hindi mo na undangan, magmahay jug ka. gang. Para man istuwa, gang. Ha? Takit mga paagi diha nga makakwarta ka, ha? Sa mga tagaan pa rin ka regalo, masuko naman inuong ka. Ikaw na lang sa mga ay kung si kasing kahe. Alam nga kasi di mas sapot mo.
Sila ka ng regalo, ikaw ba ay na. Huwag mo na kayo regalo ni mo. Ilan ni mo. Muna niya nakapag... Siga kay ko din, yung kanaong ko ni mo. Kalandirong ko ni mo. Sige, sabay-sabay ang mabilik pa ako diya. Muna na diya ron. Sama. Sabay-sabay sa sington. Usalat. Igo na. Undangin at... Kung di ka nyo na undangan, magbayo ka! Ay na ko makakon! Ay ko na na, ha? Kung naglo ko ni mo sa kita-kita ko ni mo? Yan, ikaw suko ko na yun. Ay ko na na, ha? Ikaw lang kayo na. Ka! Nadala lang ko sa emosyon. Dala sa mong emosyon! Sige na dalagin mo sa mong emosyon! Gaguan ko. Ibili lang emosyon ni mo dito! Gang, gaguan ko kung nagdaga ng cellphone na. Gaguan ko na ako nagpalit na. Para lang sa imo. Randel, paminaw. Oy, Dudong, paminaw, ha? Ikaw gani. Gamay na lang kayo ang imong adlaw direk kung di mo na undangon na imong kabuang. Tanong tok. Kaya lang, kawabrihan. Kaya lang. Abli. Rico Ugly. Mayong alaw ni mo diya, ma'am, mana si... Ano sa'yo pangitan niyo, sir? Pulis. Ako na si, Second Lieutenant Gigi Pax. Sir, sa'yo pangitan niyo, sir? Na si, wala, Dudong Siga. Na si Warren Tabares. Amo siya ipagkita. Ano lang ha? Randel? Nawat masih Randel. No. Randel? Randel? Ay, Randel! Amen! Ang amang mo niya ako mga kwan mo. Gukuro na ko siya! Gukuro na ko siya! Sir, traso na ako uyab, sir. Akit bahay mo kuyab ni mo! Sir mo yun! Ako to gukuro. Diya ka na! Sir! Uy! Nanang pulis. Pasalbahan ko ikaw, ha? Sa magkali ka gulo niya? Wala ko yung galusyon mo. Ambak na lang yung gano'n sa Riverside. Ang makalas ka na sa Riverside. Aray, kinadahan niya, aray, kinadahan. Balik ko. Sir, surrender ko, sir. Surrender ko, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Dito ako payong-payong, sakit ako payong-payong. Sabi ng pulisan nila payong-payong, Ramani. Ano ko na lubit pusas ka na? Nahikot sa manog din. Okay, sa sakit kinag-uwigot sa kamot, sir. Dokol ka! Dili, dalawan ko. Ikaw na may pinagkakawatan na rito rin. Ang aura na rin mo kasi gano! Sa iyo. Oh! Sir, pagkausap ko din, sir. Ay mong kumpiyansa ani kay isog na ba kayo ni siga kayo ni sa gawas. Sir, talawan ko, sir. Grabe kayo ni mabilog mga gangwar. Ay mong kumpiyansa ani. Tuloy nyo, sir. Kulimala niya. Sir! Diyan ka na. Siga?
masigar magmataan eh. Liwag na kaya kung dragon nga katuwa na kay kaon-kaon. Oy, siga na ini, madlok mo sa tani, oy. Ay, namurog ko sa kahatlog. Stay, siga ka? Mo din nilang kodre. Tiguwang naman na hindi. Siga ko! Sigahan yung mata ni Tuhanan. Masukol. Ay, masukol. Tawaga itong mayor dito. Nung. Mayor? Mayor, I would like to acknowledge our late mayor who just passed away. Ay! Ginigipo ka ko rin yung mga bata-bata. Asa man eh? Ay, Mali pa ko salta eh. Mayor, sorry, gipukaw ka. Ay, ako. Nagipong ka man ko ni mo. Sa mga importante na hindi mo naman kayo isog gipukaw. kayo diri, mayor. Gong, di ba kong may isog diri, Gong? Kanimon. Mayor, iso. Murtero kasa ni Mayor. Mayor, ay. Kabalo ka sa kuha. Kailan ka sa kuha wala? Wala ko kailan na Mayor. Isay na kailan ako yun eh. Ako. Ikaw, kailan ka sa kuha? Wala lang yung kailan mo. Toyex is my name. No impossible. Say kaso ni mo. Ito, sa kurno eh. Nilapit sa korno bukog na ako na. Kita ka ni akong bato nga sunflower. Laya na ka na, wala business. Nagtatuin ka. Eh? Wala na ikaw sumbi pa na ni. Sa'yo mo sa Grabe, Iyaw lagi kayo ko. siga kay mata. Iyaw lagi ko kasal sa... Boss, ako'y pasalba, boss, be. Naglagot tayo ka, boss. Sige, Pasalbahan ko rin, boss. ihurat inyong kusok anong tahanan eh. Boss, ako'y pasalba, boss. Ganun, di mo ilang maganda. Bulagan ko sa kukuyang ka ni sinipian Diyos. Banos ko ron. Iba naman rin kasunod sa prison pagyapon na kayo sa gawas. Narita ginagawa nga gina. Okay. Dapat sa bukod na sa pikas pinalisyo, boss, katong napriso niya, kaya ipapriso sa asawa. Ano si Alan? Sir, ayaw, sir. Maluoy mo, sir. Sir. Tatalit ka na. Kita ka na eh. Sige, gunita na ko niya. Kaya ko ginagwet. Kong, guniti kong. Kita ka na eh. Cakes Bioporab. Halang-halang kayo na eh. Lalayon bang? Isa man. Di pa ikapa ko anong imong sampot eh. Alaman. Isog na ka sa gawasan. Isog kayo. Dili sa sulod do. Ha? Kanang imo ka isog. Ako ng katalawan. Kanang kaisog niyo mo, kabayat ka na ng tiguran. Maninood tayo. Di ba? Lain na yung pagkiti ka kabag lalaki do. Maganahanap po kang lalaki. Ay, Ako maluhay yung mo. una. Ako yung una. Maluhay mo. Blastar! Kong, guniti kong. Kong, guniti kong ba? Hindi na ako nagkukulitan eh. Taasa ko na ni mo tawanan. Kasi masaling ko na tawag na masaling ko. Hubog magka. Ayaw, buhay ka ninyo. Be? Buhay ka ninyo. Ayaw. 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 Kaso ko ka. Ako na isog ka. Dalawan ko. Asestilan. Ang ginigaskin ani ron. Salamat kay gidalaw ko ni mo diri.
abi ni masultian ta ka. Ayun si gang sa kuha. Anel, ay nang sige gang. Ano man? Niduwa ko ni mo diri kay para sultian ko ikaw. Unsa? Magibulag na ko nimo. Gang. Hindi Please. na ko gusto nga magdugay takto kay kag ulo dagang gabis ako madisgrasya pa ko nimo kabuang nimo. Gang, dali na kumusap kang hapit na kumakalaya. Dari ka sunod mulan, malaya na ko gang. Sige na gang. Ah, sige lang, kung makalaya ka, paningkamot kay ako maningkamot po ako, ha? Kung kitagid may sugos panahon, okay naman, magkita, magyapon ta, pero kung dili, ana lang na siya, dawat lang yun na, ha? Gang. Kabaluhin ka gang. Ayaw kong bulagi gang. Tama na kayo, mananalaw. Dito. Sige. Ah. Diyan ka na. Gang. Papiansay ko kung di na ako kaya dari ka. Oo, dito, sige lang, dito. Ibalik ko sa loob, sir. Ibalik ko ka nakakuray sa sir. Balik ka dito, di ka pwede. Permiti ko mabilar, sir. Dito ka sa imong grupo ni mga groupmates ni mo, ha? Ano na dali? Ako na sad. Ano yan, Choy? Kaya ba makatira ni Choy? Luloy ka, sir. Ay, may balik na, sir. Ayaw, sir. Hindi. Ay, kabala ka, oh. Naisa kasi, Pandali, Jack. baligdos ka mantika ka lang. Hindi na niyo kumusap, sir. Sa kuminuhag, sir. Sir, hindi na ni Choy. Sir. Dugay. Pauwi naman kayo ka, uy. Magkakaroon pa. Nililito ang kakabi, Sir, magamit ang tinilit, sir. Ay, ato tisasan. Isasi na. Ato tisasan biyang ha, para di mo kayot. Sige. I like Chopin. Love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to the sun when we are together. Rainy days blowing in your eyes. Tell me where's away. Gibulagan yung ko ni Rachel Duladay. Pagkagawas ako sa prisuhan, luspad kay ko. Wala yung kiniutro sa pagpanglab ni yung cellphone. Pero nag-utility na lang ko. Usahin na ibilin-bilin ng cellphone pero di ko magpatintal. Ano mga dishwashing lang ka na. Karahon ako nusahay. Tungaon ako. Nung panglimpyo styles. Pero mga gamit, dili na ako ilabtan. Natagam na ko. Gimingaw ko pag-ayos akong uyab. Kasi Rachel. Balita na ako. Nakasal na ko na siya. Sala man sa nako to. Wa ko naminaw siyang tambag. Karon padayon ako pagbagos og kinabuhi. Uta makakaplag kong babae nga maghigugma kanako. Inyong suwat magtatampo. Randel Dodong Siga.